2 linggo na mula nang kumpirmahin namin ng pagbubuntis at ngayon ay isang espesyal na araw. Pauwi na mula sa business trip abroad si Mommy Darlene. Hindi niya pa alam ang balita, kaya sabik na sabik kami ni Damian na ibahagi ang sorpresa na magiging isa na siyang lola. Nasa loob kami ng malawak na family lounge ng ancestral mansion ng mga Villarreal. Hawak ko ang isang piraso ng satin ribbon na nakatali sa maliit na gift box na may laman na baby onesie na may bordado. See you soon, Lola. Hinihimas-himas ko ang tiyan ko habang nakaupo sa sofa. Sinusubukan pakalmahin ang kaba at kasabikan. Parang di pa rin ako makapaniwala minsan. Sa loob ng tiyan ko may buhay, anak namin ni Damian. Si Damian naman busy sa pakikipagkwentuhan sa kanyang mga kapatid at mga pinsan. Masaya siyang nakikipagbiroan pero lagi pa rin siyang sumusulap sa akin. Laging tinitiyak kung ayos lang ako, na para bang baka bigla akong maglaho sa isang kisap mata. Habang nakangiti akong pinagmamasdan ng asawa ko, biglang may malamig na boses na sumingit sa eksena. Are you pregnant? Napalingon ako sa pinagmulan ng tanong, si Adrian. At sa tabi niya si Yumi. Pareho silang nakangiti, pero ang ngiti ni Yumi tila may tinatago. May bahid ng sarkasmo at pagmamataas. Pero hindi doon agad tumigil ang atensyon ko. Hindi sa tanong ni Adrian, hindi rin sa masungit na titig ni Yumi. Kung hindi, sa kamay ni Yumi na nakapatong sa sarili niyang tiyan. Napakunot ang noo ko. Buntis ka rin? Tanong ko, halatang gulat ang tono. She smiled sweetly pero hindi ko maikakaila ang lason sa likod ng kanyang ngiti. Yes, ikaw ba? Taas kilay siyang tumingin sa akin. Sigurado ka bang kay Damian yan? I froze for a second. The audacity. Umangat ang kilay ko habang marahang bumangon sa pagkakaupo. Di ko ininda ang haling ng katawan ko. Tumayo ako, buong dignidad, diretsong likod. Hawak pa rin ang ngiti sa labi pero malamig. Sino pa bang magiging ama ng anak ko, Yumi? Marahan pero matalim kong tugon. Siya lang naman ang lalaking pinakasalan ko at ang nag-iisang lalaking nakasama ko sa kama. Gusto ko lang naman makasiguro, she said, umiling-iling at gumisi. Baka kasi sa ibang lalaki yan, I mean, people like you move fast. Ang sarap batuhin ng baby gift box sa mukha niya pero I stayed calm. Kahit kumakabog ang dibdib sa galit, pinili kong ilagay siya sa lugar niya. Hindi sa pamamaraang bastos, kundi sa parang hindi niya makakalimutan. Yumi, mariin kong sabi. Huwag mo akong problemahin. Ang tanong, bakit naisip mong ibang lalaki ang ama ng anak ko? Siguro kasi ganun ka. Ganun ang gawain mo. Kung kani-kanino nagpapatira kaya iniisip mong lahat ganun din. She gasped. Di inaasahan ang tahimik kong pagbabalik. And just because you're pregnant too, patuloy ko, does not give you the right to insult me or cast doubt on something as sacred as my child's identity. Adrian looked uncomfortable beside her, clearly wanting to disappear. If there's anything uncertain here, it's not my baby's paternity. Dagdag ko, diretso tingin sa mata niya. But maybe yours. Nanlaki ang mga mata ni Yumi. She stepped forward, waring aatake na but Damian arrived just in time. Belle. His voice was calm but firm. Everything all right? I turned to him and smiled sweetly. Yes, love. Just clearing some misunderstandings. Lumapit siya sa akin. Iniakbay ang braso sa balikat ko at bahagyang hinaplos ang tiyan ko. Ang gesture niya, protective, possessive, and proud. Hindi nakatakas kay Yumi. What misunderstandings? Damian asked, looking at Yumi directly. Yumi forced a smile. Nothing, just girl talk. Good, Damian said, his voice cold. Because I won't tolerate anyone disrespecting my wife or my child? Napayo ko si Yumi, walang masabi. Adrian gently pulled her away, sensing that I had already crossed the line. Pag-alis nila, hamarap sa akin si Damian, banayad na hinalikan ng noo ko. You okay? Tumango ako. I am now. Papalapit na ang black limousine sa driver ng mansyon, kaya mabilis kaming nagtungo ni Damian sa may pintuan. Hawak ko pa rin ang maliit na gift box na may baby onesie. Hindi ko maipinta ang mukha ko, sobra akong excited. Sa wakas, masasabi na rin namin kay Mommy Darlene na magkakaroon na siya ng apo kay Damian. Pagbukas ng pintuan, bumungad sa amin na isang eleganteng babae, naka-beige trench coat at oversized sunglasses. Walang iba, kundi si Mommy Darlene. Agad siyang sinalubong ni Damian. I miss you so much. Ma, may sorpresa kami sa'yo, Anya, sa bayakap.
Agad ko namang iniabot ang maliit na kahon. Medyo nanginginig pa nga ang kamay ko habang inaabot ito. For you, Mom. Napataas ang kilay niya habang tinatanggap ang gift. Oh, what's this? Maingat niyang binuksan ang kahon at nang makita ang laman, literal na napatili siya. A baby onesie? Bulalas niya bago unti-unti. Nabalita na ekspresyon ng kanyang mukha. Mula sa pagkalito, patungong masayang pagkabigla. Wait lang, Belle. Tumango ako, hindi mapigilang mapaluha sa saya. Yes po, Mom. Buntis po ako. Sumigaw si Mommy Darlene. Tumili talaga at agad akong niyakap na mahigpit. Oh my God! Thank you Lord! Finally! Bulalas niya habang umiikot ang tingin sa buong sala. Magkakaapo na ako sa wakas sa lahi ng panganay ko. Si Damian, hawak ang bewang ko parang proud na proud sa sarili. Para siyang batang nakakuha ng gold star sa school. Habang kami abala sa yakapan at masayang pag-uusap, biglang sumingit si Yumi sa eksena. Palapit siya habang hinahaplos ang sariling tiyan. Kasunod si Adrian na halatang naiilang. Actually, malambing na sabi ni Yumi. Buntis din ako, so pareho tayong may baby on the way, Belle? Medyo tumigil ang paligid. Si Mommy Darlene na kanina'y tumatawa pa, biglang naging seryoso. Tumingin siya kay Yumi mula ulo hanggang paa, tapos tumingin kay Adrian. Oh, malamig pero matalim ang tono niya. Ikaw rin pala, Yumi. Yup, proud na proud si Yumi at si Adrian ang ama. So I guess it's a double wedding for this family, right? Ngumisi siya na para bang inaasahang magkakapalakpakan kami pero hindi ngumiti si Mommy Darlene. Sa halip, tumayo siya ng diretsyo. Tinanggal ang kanyang sunglasses at tumitig ng direkta kay Yumi. Yumi, panimula niya. May nahon, ngunit may bahid ng panlalait. It's not exactly something to be proud of. Napakunot ang noo ni Yumi. Excuse me? I said. Ulit ni Mommy Darlene. You're carrying a child with the man who once promised to marry my daughter-in-law. Tahimik ang lahat. Si Adrian napayo ko. Si Damian na natiling tahimik pero kitang-kita ang galit sa mga mata. Don't get me wrong. Dagdag ni Mommy Darlene. A baby is always a blessing but let's not pretend na hindi mo tinikman ang fiancé na ibang babae at ngayon proud ka pang ipangalantakan yan. Hindi naman po ganun ng, oh please, Yumi, sabat ni Mommy Darlene. You're pregnant, yes, but don't expect the same warmth and celebration. The circumstances are, shall we say, unfortunate? Parang napako sa kinatatayuan si Yumi. Kita sa mukha niya ang pagpipigil ng emosyon. In contrast, patuloy ni Mommy Darlene habang lumingon sa akin. Belle is married. She's my daughter-in-law. Mahal na mahal siya ng anak ko. At ang anak niya bunga ng pagmamahal, hindi ng pagtataksil o patagong relasyon. Napasinghap si Yumi. Adrian tried to hold her elbow pero parang nanigas siya sa inis. I am not shaming you, dagdag pa ni Mommy Darlene. But please, don't insert yourself in moments that clearly don't belong to you. Pumaling siya sa akin at muling ngumiti. Belle, I am so happy for you. I've been praying for this moment and you, Damian? Sabay hawak sa pisngi ng anak niya. You better take care of them both. This baby will change everything. I will, Mom. Damian replied tapos marahang hinaplos ang tiyan ko. Habang muling nabalot ng saya ang sala, si Yumi, tahimik na umalis kasama si Adrian na di makatingin ng diretsyo kahit kanino. Para silang mga asong basang umalis sa gitna ng liwanag ng tagumpay ng iba. Belle's POV. Tiningnan ko sa sarili ko sa salamin, isang malaki, arkong salamin na may golden frame at nakapwesto sa loob ng private bridal cabana na nasa mismong tabi ng dagat. I could barely recognize myself. The woman staring back had eyes glowing with peace, lips curved in a soft dreamy smile and cheeks radiating with something deeper than happiness, fulfillment. Naka-off-shoulder ivory silk gown ako na may manipis na tulle overlay. Sa ilalim ng aking kamay, ramdam na ramdam ko ang munting umbok ng aking tiyan. Our baby, our miracle. Iba talaga ang glow mo, Ma'am Belle. Ani Tessa, ang aming makeup artist, habang pinaplastada ang mga baby hair sa gilid ng aking mukha. Baka babae yan, sigurado napakaganda. Napatawa ko ng mahina habang patuloy sa paghimas ng tiyan ko. Kahit ano pa, basta healthy siya. Pero kung babae, may kakompetensya na ako sa puso ni Damian. Eh di masaya.
Sabay tili ni Tessa at isa pang stylist. Pareho kayong princess. Tiningnan kong muli ang refleksyon ko. Hindi lang ako nakangiti kundi parang may naglalaro ring luha sa gilid ng mga mata ko. Di dahil malungkot ako, kung hindi dahil sobrang saya. Makalipas ang 2 oras ng pag-aayos, pinasok kami ng isang staff. Ma'am Belle, it's time. Doon na ako kabado. Hindi dahil may duda ako, kundi dahil ramdam kong ito na talaga ang bagong simula. Hindi lang bilang isang asawa ni Damian, kundi bilang ina ng anak namin. Bilang babae na ang buong mundo. Pagkalabas ko ng bridal cabana, sinalubong ako ni Mami Darlene. Naka-eleganteng soft blue dress siya na may floral embroidery. Niyakap niya ako na mahigpit. Isang yakap na para bang tunay niya akong anak. Oh, Belle! Bulong niya habang hawak-hawak ang pisngi ko. I've waited for this moment. Ngayon, mas buo na talaga kay ni Damian. Ngumiti ako sa kanya sabay halik sa likod ng kanyang kamay. Salamat po. Salamat po sa pagtanggap niyo sa akin. Kahit pa sa simula kontrata lang ang meron sa amin ni Damian. Shhh! Sabi niya habang pinapahid ang luha niya. Hindi na mahalaga yon. Ang mahalaga, minahal mo ang anak ko ng totoo. At sa dami ng babae sa mundo, ikaw lang nakita kong karapat dapat mahalin at mahalin pa ni Damian habang buhay. Napayakap ulit ako sa kanya. Anda ka na, anak? Tanong niya. Tango lang na isagot ko. Dahil baka kung magsalita pa ako, maiyak na ako ng tuluyan. Nagsimula kaming maglakad sa aisle. Ang white wooden aisle ay nasa mismong buhanginan. May petals na puti at peach na bulaklak sa gilid. Pinalilibutan ng string lights na tila bituin sa araw. Sa likod ay ang malapainting na background ng dagat. Tahimik, payapa, parang sinadyang maging saksi ng kasal naming dalawa. Sa dulo ng aisle nakatayo si Damian. Naka-white linen suit siya at light beige slacks. Ang buhok bahagyang ginulo ng hanging dagat at ang mga mata niya, Diyos ko, punong-puno ng pag-ibig. Halos hindi siya huminga habang lumalapit ako, para bang akong laang sa mundo. Pagdating sa altar, marahang nilapat ni Mami Darlene ang kamay ko sa kamay ni Damian. Tiningnan ko ang ina niya at kita sa mata niya ang init at pagmamalaki. Yumuko si Damian para halikan ang kamay ni Mommy bago siya lumingon sa akin. You're breathtaking, bulong niya. You're everything. Napangiti ako, hindi ko rin napigilang mapaluha. And you're mine? Nagsimula ang seremonya, tahimik ang paligid. Ang hangin tila kumakanta sa ritmo ng mga pangako naming binitawan sa harap ng Diyos, ng pamilya, ng dagat. I promise to love you through every sunrise and storm, wika ni Damian. To protect you, to honor you, and to cherish the little life growing inside you. Napahawak ako sa tiyan ko habang umiiyak sa saya. Ako naman ang nagsalita. I promise to stand beside you, not behind you. To love not just the man you're now, but the man you will become. As a father, as my partner, and as the only man I will ever love. Pagkatapos ng exchange of vows sa wakas, narinig ko mga salita na matagal ko nang inaasam muli. I now pronounce you husband and wife. Again. Walang alinlangan, hinalikan ako ni Damian. I love you, bulong niya sa tenga ko. I love you more, sagot ko. Belle's POV. Pagkapasok pa lang namin sa private villa sa Maldives, para na akong nananaginip. Sa bawat sulok ng lugar, puro pag-ibig, mula sa rose petals na nakabuo ng heart shape sa king-size bed, hanggang sa champagne na nakanda sa may terrace at mala-paraisong tanawin ng dagat, parang may sariling kwento ng kasalan at pangarap. Nakahawak sa bewang ko si Damian habang iniikot niya ako sa loob ng villa. Do you like it? Bulong niya sa akin habang pinagdadampi ang labi niya sa likod ng aking tenga. I love it, bulong ko pabalik. But I love you more. Ngumisi siya at binuhat ako papunta sa kama. Then allow me to show you how much I love you too, Mrs. Villarreal. Napatawa ko habang yakap-yakap ang leeg niya. Again, hindi pa ba sapat ang pagpapakasal? Never enough when it comes to you. Dahan-dahan niya akong ibinaba sa kama at sa gitna ng mga puting petals at linen sheets, pinasadahan niya ng tingin ng buong katawan ko. Para ngayon pa lang niya ulit ako nakita. You're glowing, sabi niya habang hinihimas ang tiyan ko. Pregnancy glow maybe? Biro ko. No, ano niya? It's the glow of a woman who knows she's loved. Tiningnan ko siya sabay sabing, and wanted.
Tila biglang naging mas intense ang atmosphere. Tumagilid siya para mapalapit pang lalo at marahan niyang hinalikan ng kamay ko, ang balikat, ang leeg. Hindi na namin kailangan magsalita. Sa bawat galaw, sa bawat halik, ramdam ko kung gaano niya ako kamahal. Dahan-dahan, maalab, at puno ng respeto. Walang pagmamadali, walang kaplastikan, lahat ay totoo. Hindi gaya ng unang honeymoon namin na parang may takip ang bawat kilos. Ngayon, malaya na. Wala nang kontrata, wala nang alinlangan. Kami na lang talaga, buo at wagas. Kinabukasan, ginising ako ng mainit na sikat ng araw na dumudungaw mula sa malawak na bintana. Damang-dama ko pa rin sa balat ko ang haplos si Damian at ang init ng kanyang katawan. "Good morning, love," bulong niya. Hawak ang isang tray na may pancakes, strawberries at fresh coconut juice. Naka-unbutton ang polo niyang puti, medyo magulo ang buhok. Pogi pa rin kahit bagong gising. "Good morning," sabi ko sabay upo at sinanda ng sarili sa headboard. "Nag-breakfast in bed ka pa?" "Only for my queen," wika niya sabay halik sa noo ko. "And our little royal inside." Hawak niyang tiyan ko at ngumiti ng buong lambing. Walang halong drama. This was our real happy ever after. Wala na sigurong masihigit pa sa saya ng bagong kasal, lalo na kung kasama mo ang lalaking mahal mo unexpectedly. Pero dadagdagan mo pa yun na isang perfect honeymoon sa isa sa pinakamagandang lugar sa mundo. San ka pa? "Come on, love, let's go." Sigaw ni Damian mula sa short line habang hawak ang snorkeling gear namin. Naka-board shorts lang siya at mukhang batang sabik sa adventure. Ako naman, suot ang white flowy maternity dress, not straw hat. Buntis man ako, hindi ako papahuli. Lumapit ako sa kanya. Hinawakan ng kamay niya habang tinatahak namin ang puting buhangin. Pagkarating namin sa bangka, tinulungan niya akong sumakay. Iningatan ng bawat hakbang ko na parang fragile glass. "Damian?" Natatawa akong bulong. "I'm pregnant, not dying." "I know," sabay kindat niya. "Pero you're carrying our future. So kahit isang gasgas lang ayoko." Ngumiti ako habang nilalagay niya sa akin ng life vest. Isang oras kami nag-snorkeling sa malinaw na dagat, sabay pinanood ang makukulay na isda sa ilalim ng tubig. Nung bumalik kami sa villa, naganda siya ng simpleng picnic sa may terrace. Fresh fruits, croissants, juice at cheese. Habang kumakain kami, may binulong siya sa akin. "What if it's a girl? Gusto ko siyang maging kasing ganda mo." "And what if it's a boy?" Balik ko. Ngumisi siya. "Then dapat kamukha mo pa rin." "Bias ka?" Sabi ko pero di ko mapigilang kiligin. Nagkulitan kami sa ilalim ng araw. Nagpahinga sandali sa hammock na nakasabit sa pagitan ng dalawang puno ng niyog. Habang yakap niya ako, tinihimas ang tiyan ko, naramdaman ko kung gaano siya kaseryoso sa pagiging ama. May mga pagkakataong tinititigan lang niya ang tiyan ko habang para siyang nananalangin. Kinagabihan, isang romantic beach dinner ang inihanda ni Damian. Candlelit set up, soft music sa background, at may fire dancers pa sa may shoreline. Ang ganda ng gabi, parang buong mundo nakikiselebrate sa pagmamahalan namin. "Para sa'yo lahat to," bulong niya sa akin habang nagtutoast kami ng sparkling juice. "You made me the happiest man in the world." "I should be the one saying that," sagot ko. "Because loving you, it changed everything." Hinawakan niya ang kamay ko sa ibabaw ng mesa. Pinatong doon ang isa pa niyang kamay at tinitigan ako ng matagal. "No matter what happens, Belle," seryoso niyang sambit. "This, us, our family, this is forever." Tumango ako at bahagyang naluha. "Forever," pabulong kong sagot. Kinabukasan, nagpamassage kami sa may private spa na may ocean view. Pagkatapos, nagpa-photoshoot kami bilang honeymoon souvenir. Ako ang may ideya nun. Pinaghandaan ko pa nga ang mga flowy dresses, flower crowns at couples outfit namin dalawa. Si Damian naman, todo pose kahit ayaw niya sa simula, pero nginitian ko lang siya ng matamis. Ayun, todo effort sa smile at pa-cute. Feeling ko para ako nasa fairy tale. Sabi ko habang pinagmamasdan ng golden hour. "Pero ikaw ang prince ko? Ikaw ang queen ko," sagot niya. Nang gabing yon, habang nakahiga kami sa kama, magkayakap, nakikinig ng alon at hangin sa labas, napapikit ako sa kakaibang peace na ngayon ko lang naramdaman. Hindi lang to honeymoon, ito ang simula ng bagong buhay. Isang buhay na puno ng pagmamahal, respeto at isang pamilyang bubuuin namin ni Damian kasamang anak namin.
At habang hinihimas niya ang tiyan ko, naramdaman ko ang marahang halik niya sa noo ko. I love you, Belle, and I will love our baby just as much. Sa isip ko, this is everything I ever dreamed of, and more. Belle's POV. Pagkakain ko ng chocolate na binigay ni Damian, parang may mainit na dumaloy sa katawan ko. It was not the usual kind of sweetness dulot ng tsokolate. It was deeper, raw, almost like fire igniting something dormant inside me. Unti-unti kong naramdaman ang panginginig sa laman ko, hindi dahil sa lamig kundi sa tila hindi may paliwanag na init na bumalot sa bako. Napahawak ako sa gilid ng couch habang pinipigilan ang di may paliwanag na kilabot na tila gumuguhit sa batok ko pababa sa spine. Every inch of me started to ache but not in pain. It was desire, craving, hunger. Bumukas ang sliding door at agad kong narinig ang pagpatak ng tubig mula sa buhok ni Damian. Basang-basa siya, kagagaling sa shower at habang naglalakad siya papalapit sa akin, may kung anong primeval energy akong naramdaman. Parang biglang tumahimik ang paligid. Tayong tunog ng kanyang mga hakbang at tibok ng puso ko lang ang naririnig ko. He looked dangerous, irresistibly dangerous. He was only wearing a pair of loose, long gray lounge pants, the band of his underwear peeking out slightly and his bare torso glistening from the leftover droplets of water. His hair, still wet, clung to his forehead and neck. At sa bawat hakbang niya, para kung nauupos na kandila sa init ng titig niya. Damian? Usal ko pero hindi pa man ako nakapagsalita ng buo ay bigla na siyang dumukwang at siniil ako ng halik. Mabilis, mapusok, walang babala. He was deep, possessive, punong-puno ng pagnanasa at pagmamahal. Napapikit ako. At napagraya. Nararamdaman ko ang kamay niya na yumakap sa bewang ko. Inangat niya ako na parang wala akong timbang at kusang nabulupot ang paa ko sa gilid ng kanyang bewang. His body was hot, too hot. At kahit buntis ako, I wanted him, every inch of him. How's the chocolate? Pilong tanong niya habang hinahabol ang hininga ko. Pilit kinakagat ang ibabang labi ko na parabang hindi pa siya kontento sa halik niya. I think you drugged me. Bulong ko, half joking, half serious. I feel like I'm burning, he chuckled. It's a little aphrodisiac I brought from France, organic, safe for pregnant women. Just a little boost in case my wife suddenly forgets how much she wants me. Damian, tinampal ko siya sa balikat pero walang conviction. Kasi sa totoo lang, gusto ko rin naman. Gusto ko siyang maramdaman. His lips trailed kisses down my jaw, then to my neck, lingering just below my ear. Napasinghap ako. I want you. Paus kong sabi habang ang mga kamay ko may kusa nang naglalakbay sa likod niya. Hinahaplos ang bawat muscle. Damian carried me effortlessly to the bed, carefully, pinahiga habang ang mga mata niya hindi umaalis sa akin. Hinubad niya ang robe ko, dahan-dahan, parang inaaral bawat bahagi ng katawan ko, lalo na ang bahagyang nakaumbok kong tiyan. He kissed it, gently, softly. Hi, baby, bulong niya. Daddy's going to love mommy a little tonight. Don't be jealous. Napatawa ako pero mabilis ding napalitan ng ungol nang muling bumalik ang halik niya sa labi ko. This time mas mabagal, mas puno ng damdamin. Para kaming sumasayaw sa sarili naming ritmo. Ang mga galaw namin natural, parang musika, sabay ang beat ng puso namin. Habang hinahalikan niya ako, naramdaman ko ang kamay niya sa aking mukha, banayad ng haplos, punong-puno ng pag-aalaga. Walang pagmamadali. Lahat ng ginagawa niya ay may saysay. Parang sinasambit ng katawan niya ang mga salitang di niya maipahayag ng salita. I always want you, Belle. Bulong niya na hinahaplos ang buhok ko. Pregnant or not, you're mine. And you are mine. Sagot ko bago muling napapikit sa init ng labi niya. Nang bumaba ang halik niya mula sa aking labi patungo sa aking leeg, naramdaman ko ang kilabot na gumapang sa buong katawan. Parang natunaw sa dampi ng kanyang mga labi, maalab, mabagal at punong-puno ng damdamin. Humantong yun sa aking tiyan, ang tahanan ngayon ng anak namin. Dahan-dahan, buong pag-iingat. Hinalikan na parang isang sagradong parte ng aking pagkatao. Hi, baby. Mahinang bulong niya habang patuloy hinahaplos ang aking tiyan. I love you already. Napapikit ako, tinatanda ng sandaling to kung saan, paanong ginuguhit ng labi ni Damian ang pagmamahal sa akin, sa amin. Ang isa niyang kamay marahang dumapo sa aking hita, banayad tong hinahaplos at tila minememorya bawat kurba ng katawan ko.
Ang isa pa niyang kamay buong giliw na sumupo sa aking dibdib, walang pagmamadali, walang kapusukan, puno ng pag-aalaga. You are so beautiful, Belle. Bulong niya sa pagitan ng mga halik niya. I don't think I can ever get enough of you. Napaungol ako nang maramdaman ang init ng kanyang hininga sa mas sensitibong parte ng katawan ko. Bawat pagdampi ng labi niya ay parang apoy na bumabalot sa akin. Napahawak ako sa kanyang buhok, napasabunot, hindi sa sakit kundi sa hindi mapigilang tensyon na unti-unting bumabalot sa akin. Damian? Usal ko habang ang boses ko'y nanginginig sa pagnanasa at pagmamahal. Sa bawat paggalaw niya, alam niyang buntis ako. May pag-iingat, may respeto, ngunit walang pagbawa sa intensity ng pagmamahal niya. Hindi ito tungkol sa pagnanasa lang, kundi sa koneksyon namin. Bawat haplos, bawat halik niya, pare paramdam sa akin na lahat ng pagbabago sa katawan ko, bawat yugto ng buhay ko, nariyan siya at di niya ako iiwan. Ang init ng katawan namin unti-unting lumalaban sa lamig ng hangin sa kwarto. Parang kami lang ang mundo sa mga oras na yon. Magkaakap, magkasabay ang tibok ng puso, magkaugnay hindi lang pisikal kundi espiritual. Di ko alam kung ilang minuto o oras ang lumipas pero alam ko, napahawak siya sa pisngo ko habang tinititigan ako. Hinalikan niya ako sa noo. I love you, Belle. You're not just my wife. You are my home, my peace, my fire, the mother of my child. Kahit hinihingal pa't pagod, tumulong ang luha sa gilid ng mata ko, di dahil sa sakit o lungkot, kundi dahil sa saya. Sa kabuuan, sa pagmamahal na hindi ko inakalang mararamdaman ko sa buong buhay ko. Sa mga sandaling yon, kahit pabuntis ako, kahit pa may pagbabago sa katawan ko at emosyon ko, ramdam ko, mahal na mahal ako ni Damian. At higit pa doon, ramdam kong babae pa rin ako sa paningin niya, puno ng halaga, puno ng init, puno ng respeto.